So guys, wala tayong content kung hindi ipakita ko na lang sa inyo yung maghapon kong pagmamaneho. Pero pinili ko guys yung magagandang lugar. Kaya sigurado masisiyang kayo dahil napakagandang mga tanawin. Alright guys, panoorin nyo. Alright, good morning mga boss. So ngayon ay araw ng Martes, so lalabas tayo mga boss. Tingnan natin kung ano may content natin ngayon. Sari-sari na lang content natin. Yung pagkanta-kanta kasi natin mga boss, walang kwenta. Dahil puro naman copyright yun eh. Hindi naman siya nababayaran. So vlog na lang tayo kahit dito siguro kahit konti lang nanonood sa vlog natin. At least walang copyright. So mga boss, kain muna tayo ng saging. Ito na lang muna ang almusal ko dahil medyo mataas ang pressure natin. So saging na lang tayo muna sa umaga. Okay mga boss, mamaya tingnan natin kung anong content natin. Bago tayo nakapila ngayon sa Mega Mall. So Matamlay. Mga pila doon. Dito guys, mga EOB ang mga nakapila diyan. Dito naman mga taxi. Napatero na ako. Ayan na nga guys. Pinapakita ko lang sa inyo ang traffic sa Metro Manila. Ayan mga kaipos. Panakaw lang ang mga shot ko dyan kasi may pasahero tayo. Bawal. Baka tayo pagalitan ng pasahero guys. So ayan guys, andito tayo ngayon sa Rockwell Bridge. Punta ng Rockwell, Mandaluyong to Rockwell ga. Guys, napakagandang view mga boss. Ala ay kaganda. Tingnan nga mga bossing. Malikot yung camera ga. Ayan, ayan, diretso lang tayo dyan mga boss. Ang tagos niya mga bossing Rockwell ng Makati. Mga socialite ba, mga social mga tao dyan ga. Pwede naman hindi social dyan, pero malang pagkain dyan mga boss. Kaya dyan sa kilid-kilid meron naman dyan mga toro-toro. Diyan tayo nababagay. Yan dyan boss, kakanan tayo dyan boss. Ikot ko lang kayo sa loob ng Rockwell mga boss. Yan tayo mga bossing diba? Pasyal ko lang kayo ga. Ikot-ikot ko lang kayo dyan hanggat wala pa tayong pasahero. Ayan guys, wala naman tayo dyan nadampot sa loob ng Rockwell. So lalabas tayo dyan mga bossing.
Papunta tayo ng Jevo Rizal. So ay hindi pa pala mga boss. Ganyan pa lang pala tayo sa loob. Yan. At tayo naliligaw na. Nasa loob pa lang pala tayo ng Rockwell dyan mga boss. Ayan. Mga magagandang pasyalan mga boss. Pinapasyal ko lang kayo dyan. Yan ang pasyalan na magastos. Kailangan dyan may pera ka mga boss. Pagpupunta ka dyan. Tapos tingnan mo ng mga tao niyan, may mga overpass na, ayaw na bumaba galing sa mall, ayaw na bumaba papunta ng condo. Yan, di ba mga boss, kaganda tingnan. So yan nga pala nga boss, wala tayong nadampot dyan. Lalabas tayo ng Rockwell, papunta tayo ng Jevo Rizal. So yung na building na yan nakikita nyo mga boss, sa Mandaluyong po yan, sa kabilang side yan. Pero napakaganda rin dyan mga bossing. Ayan, tingnan mo, galing talaga nung driver, oh. Pinipilit talaga makuha na, no? Okay guys, merienda muna tayo. So bumili ako guys ng ibang klaseng to. Tingnan mo. Ano to, sipaw pero tinapay siya. Tingnan nyo laman guys. Oh. Ito laman, oh. Ayan laman, oh. Sarap, oh. Grabe sarap. Binabalik-balikan ko to eh. Kami rin tayo guys. Okay. Ang sarap talaga nito guys. Pag nadaan ako dito, binabalik-balikan ko ito. Ang sarap ng laman niya, oh. May itlog, may ano. Pero kung tawagin nila siupaw pandesal. Sarap.
tayo sa anong lugar ng mga ito. Ay, kalimutan ko na. Dito nga pala tayo guys sa McKinley Hill. Dito pala tayo sa ano. McKinley Hill nga pala ito mga boss. Kalimutan ko na. Yung pasyalan mga boss. Ano mga tawag dyan? Hindi ko ito nga pala kayo dyan mga boss. McKinley Hill. Ano mga tawag dyan? Parang European. Ano mga tawag dyan? Nakalimutan ko na. Yan, ikot ko lang kayo dyan mga boss. Yang pinasukan ko yan boss, mga condo yan, pero yung doon kayo ng mall, pasyalan. Ayan, inikot ko lang kayo dyan sa McKinley Hill. Yan sa kalimutan ko ng pangalan. Makakalimutin na ako mga boss. Pasensya na kayo, tumatanda na. Kalimutan ko ng pangalan, Diyos ko po. Ayan, yan boss, nagkapasero ako yan. Ayan ang bilaw yan. Nagkapasero ako. So ipakita ko sa inyo guys yung bagong ginagawang ano, Senado. Papakita ko sa inyo. Dito na sila lilipat sa Taguig. Pakita ko sa inyo guys. Dito siya guys, ang bagong Senado, dito siya sa Pasong Tamo Extension. So dito na siya sa may Gate 3, sa may Bonifacio, sa may Navy. So ayan siya kayo. So ayan siya oh. Ayan siya guys. Dito na sila lilipat. Ewan ko kung magbago ng mga ugali nila. Ayan na, ngayon. Yan ang bagong Senado. Ayan. Pinagdidebate ang bayangan ngayon kasi mayroon daw corruption. Sabi nila may corruption na naman. Ewan ko sa kanila. Bahala sila sa buhay nila.